galing ni Rocky. So, ganun ka. Tapos ikaw yung sasalili naman. Hi Kabisyo! This is us, DJ Raketera. DJ Titangelo. At ito nga ang challenge namin ngayon. Paunahan daw kami na makapagpatay ng fire sa kandilang ito gamit ang papel na ito na isusuksok namin sa bibig namin. Paano gagawin? Bawal kang huminga. I mean, bawal mo. Pwede ka palang huminga. Paano gagawin mo? Hindi ko gagawin pa lang kasi baka matalo ka agad. As easy as ABC. Ganun lang. Eko lang. yung ano nga. May bahing yung... Isa pa. Wow! Nanalo sa challenge yun na nakaraan. Easy, easy. Yun na yun. Aerodynamics. My technique is law of inertia. Yeah. Aerodynamics. Tingnan mo, siya Kasi din. pag matatawa. Ang galing ni Rocky. Pwede ba talaga po? Oh, bawal yun. Mura talaga. Inom ko yun eh. So, ganun ka. Yun nga yung challenge doon eh. Yan. Yan. Ay, Pay. Yan. Sige. Mabilis, syempre. Yan. Eh? Yan. Dapat yung ganun lang. Hindi ko marunong gumanon. Sis, ano mo siya, parang hawak mo naman. Tapos ikaw yung sasalili naman. Yan. Malapit na. Cheer pa ako mas malakas. Sige, go. Ayan. Sige. So, anong point dito? Para pagmukain kaming okay lang. Dahil sa challenge na ito, ibubuka kami. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito, eh! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.